Ilang bahagi ng Tondaligan Beach sa Dagupan City ang binaha matapos ang naranasang storm surge. Kaugnay niyan may live report si Claire Lacanilaw Dungca. Claire? Chris, dahil sa naranasang malakas na hangin at ulan kahapon bunsod ng bagyong Christine, binaha ang ilang bahagi ng Tondaligan Beach sa Dagupan City. Makikita sa video ang malakas na hampas ng hangin at ulan bunsod ng bagyong Christine, dahilan upang magkaroon ng storm surge sa Tondaligan Beach sa Dagupan City kahapon. Ang ilang kalsada at kabahayan na malapit sa lugar, binaharin. Ang mga residenteng ito, hindi alintana ang malakas na buhos ng ulan at hampas ng hangin. Ngayong araw, nararanasan pa rin ang malakas na hampas ng alon sa baybayin. Kapansin-pansin ang makapal na buhangin at mga nagkalat na mga basura sa baywalk, bunsod ng malakas na hangin kahapon. Binahari ng ilang shed at gazebo. Itinali na ang mga shed sa puno upang hindi tangayin ng malakas na hangin. Malalim masyado ang tubig. Lumagpas hanggang doon na sa karsada. Muntik ng maanoan yung karsada. Pumunta ako dito. Ay ganun na, tubig na. Ang shed owner na si Benjamin Mejia, abala sa paglilinis ng kanyang shed. Natabunan ng buhangin ang mga pwesto. Halos isang linggo na raw na walang kita dahil sa epekto ng bagyong Christine. Ayun ma'am, cleaning muna ng mga cottage ma'am. Tinatanggal namin yung mga duming dala ni Christine. Saka nagbabaka sakali na hindi natutuloy sa pangbagyo. Ayon sa Pag-asa, asahan na patuloy pa rin makararanas ng storm surge bunsod ng bagyong Christine. Nasa yellow warning pa rin tayo kapag ulan, lalo na pag-alis na. Hanggang mamayang gabi, labas na ito sa Philippine Area of Responsibility natin. Pero nakares pa rin tayo na signal number 2 kasi may part pa ng Pangasinan na nakakaranas pa ng yung epekto ni Bagyong Christine. Chris, bagamat nakalabas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Christine, nakararanas pa rin dito ng malakas na hampas ng alon. Kaya ipinagbabawal muna ang pagligo at pagpalaot sa dagat upang makaiwas sa disgrasya. Chris. Maraming salamat, Claire Lacanilaw Dungca.